Ngunya na Sabado. Ay, kamusta? Bisita tango niya ng partner ko po. Sa mga beauties kan kumikol. Magayon na daraga. Bako man palang daraga. Bako man palang daraga, ano. Pero parang daraga. Magayon. Kan Bicol. Miss Sally Loses. Good morning sa iyo, Ate Sally. Good morning, Tito Al. And good morning din po sa gabos ng mga nag-aantabay po sa Ako Bicol program digdi po sa DCGB. Opo, bation ta, partner, sa mga taga Sorsogon. And Daet, naka-hook up sindangon yan. Oh yes, si Choboy sa Sorsogon, si Rex Bulima, sa DZOK Sorsogon, and si Jason San Fernando and Raymond Prado sa DZOK Daet. Sabi mo kasi rin may birthday ni Choboy? Ay, opo, yun pala. Happy birthday, Choboy! Si ang aming ang maigoso na provincial coordinator sa Sorsogon, birthday niya. Nung sa Roal daw man, January 13, birthday ni Mama Ellie. Si Ellie? Opo, Mama Ellie Calisura, 67 years old na siya. 67, 68. Mga araw kayo ito po. Makusugon pa si Ellie. Makusugon pa talaga. Tapos, ma-birthday naman si Juday. Si Juday? Opo, si Juday. Ang mayaman. Pero, nag-ababa na sa kayamanan. Ang apelyido niya na ngunyan, Buena Obra. Sa January 19 man ang birthday niya. Surunod na ng may birthday, si Sir Manny Asusano, ma-birthday naman. Si Manny. Ganyan na January. Tapos, nag-birthday na si Max. Si Max. January 8. Tapos, susamuyang coordinator man sa Catanduanes, si Bongo. Birthday din, ganyan January. Opo. Ako nung nag-birthday niya na January. Siyempre, birthday naman si daddy ko. Si Major Benjamin Constante sa January 24. At anniversary ninyo, Tito Al! Happy 26th wedding anniversary. Anniversary mo eh? Ganun naman mo. Nakapost sa Facebook. On Facebook ka na. Kuha yan? Hindi, ako masyado niya. Anyway. Thank you. Anyway. Lahat na may nag-text. May nag-text? Parumdum daw, tabi. Ano ini? Ako lang po sa mga... Ano ini? Para sakat kilumbod kung nag-uranday mo na magsakat kilumbod. Mata man tabi barkada. Nag-text siya. Sa mga para sakat na kilumbod. Tamalnas. Wag ka na munang magsakat ng, ng nyog? Ng bulod? Lumbod. Lumbod! Sabi ko, bulod. Wag na munang Buko. Wag na muna kasi baka mahulog ka dyan. Diba? Mahirap na. Anyway, good morning, Tabi, sa Indogabos. So, sa mga taga-ibang probinsya man. Ayan, nanonood ang chairman ng KBP, Camarines Sur. Ang gwapong-gwapong si Bong Echaluce. Ayan, si Bong. Opo. Kilala mo siya, Tito Al? Si Bong? Kilala ka. Artistahin yan, KBP chairman. Opo, siya. Kapalitaan ko ng niya, pangaran niya. Sino bang kamukha niya sa artista? Di ko masyadong basta gwapo siya. KBP Camarines Sur, si BFF Bong Echaluce. Aring gwapo kasi Congressman Pido. Bigla ako natahimik. Parehas lang. Magkaibang si Kong Pedo, ang pagkagwapo ni Kong Pedo. Macho baga si Kong Pedo, athletic si Kong Pedo. Pag tiningnan mo, artistahin din. Tapos, syempre medyo maano ka sa kanya kasi 'di ba, alam mong congressman siya. Pero siguro kung gentleman. Ordinary, mapapalingon ka kay Kong Pedo kasi maapil si Kong Pedo. Si si Chairman Bong, Malaanghel. Ang face niya. So, hindi ka rin sa kanya na mahiya na mag-approach kasi mukha siyang anghel. Mas approachable si Congressman Saldico. Of course! Si Congressman Saldico. Speaking of Congressman Saldico, Tito Al, 26 years ka ng kasal, di ba? Sayang, gusto mo bang pakasal uli?
Ay, dahil nata. Paano kita kayan? Luminampas naman. Luminampas ka na sayang. Pero, Barita ko may mas wedding mananggad. oh, pwede pa ba, pwede pa baga? Ha? Pwede pa Naman naman. yan uliton? Pwede man bagang uliton. Kung Ay, gusto mo ulitin. Iba na sana. Oh, sige. Oo, pero ito nakakatawa kasi yung mga tinatanong ko dun sa opisina, ikwento ko lang sa'yo ha, para patawa lang. Yung mga guard namin, ang sabi ng sa staff na isabay mo kaya sila sa lista. Kasi yung sabi mo nga may mass wedding. Sabi ko, sige, isulat ko kayo. Yun pala, ang gusto nila, ayaw nila ng kasal. Baka pwede na may programa ako Bicol sa annulment. Sabi ko, ibang usapan na yan. Annulment pala. Ilan na tanong ko, annulment ang gusto. Sabi ko, bayain na. Hindi ko na kayo lilista. Survey mo sin dati. Nag-survey muna ako. Sa 10. Sa 10, apat ang gustong magpanal. Anyway, Tito Al, yan yung ang good news, di ba, Tito Al? So, mga nagsasama ng matagal. Siguro mga 10 years na, 5 years na nagsasama. Siging pangako sa kinakasama niya na papakasalan kita. Ang problema, daing pangpakasal, daing panggastos, 'di ba? So eto na, inaction na ng Ako Bicol at ng action ko ni Congressman Saldico. Ipapakasal kayo ng libre. Ako Bicol po ang sasagot sa simbahan. Di ba may bayad po pag nagpapakasal? Mga umaabot din yan ng magkano, Tito Al? Wala akong masyadong idea. Yun, lingaw ko na sa kasal. Pero nung panahon mo, magkano binayaran mo sa simbahan? Dahil ko na ma-recall. Siguro, naglangkaw naman. Naglangkaw na. Kasi syempre, di ba, nagtataas ang value kang nadinig ko, kasi yung pamangkin ni My Loves nagpakasal, mga 10,000 yata ang binayaran sa simbahan. 10. So, syempre, mahirap man baga hanapin ang 10,000 sa panahon ngayon. May pandemya pa, ang iba walang trabaho. Tapos, 'di ba, kung halimbawa, talagang walang-wala. Kasi itong programang ito, yung para dun sa mga kababayan natin na talagang walang-walang panggastos na nagsasama na. Pero may requirements siya. Syempre po, may requirements. What I mean kung pirang years na nagsasaruan or pwedeng subagong Pwede. kasal. Pwede. Ito po, dun sa mga nakikinig, kasi nag-post po ako sa Facebook na yung gusto po, pati yung si Cap Glenn Barcelon. Mapakasal si boss? Pwede man. Hindi, Tito Al, kasi coordinate kami as much as possible. Ang target ng Ako Bicol Party List, para dahil masyadong madipisilan po baga, yun ang mga nearby barangays na harani po sa opisina kang Ako Bicol Party List. Siyempre, uya na Victory Village. So, duwang Victory, so 27 and 28, Dap-Dap, Puro. So, nag-coordinate na po kami sa mga barangay captain. As nag-aagad po kami kung sino ang gusto. Dakulon interesado pala, Tito Al. Pakapost pa lang, dakulon pala niya na gustong magpakasal, ano? Meaning, dakul anday pakasal? Yeah, meaning, dakul talaga nga ang day pa nagpakapasal, pasakal. Pasakal! Pakasal! May nagpunta kahapon, taga Barangay 24. Kasi nabasa daw niya sa post sa Facebook, sa Dap-Dap. Tapos nag-inquire siya, magduan na lang daw sa Ako Bicol office. Ang opisina pala namin, Tito Al, dyan sa second floor. Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. So punta po kayo dyan, hanapin nyo lang po ako. At tinanong ko siya, sabi ko, ilang years na po ba kayong nagsasama? So 10 years na silang nagsasama. Sabi ko, ba't hindi kayo nakakapagpakasal? Sabi niya, wala daw kasi silang panggastos. Sabi ko, sige, willing talaga kayong magpakasal, hindi kayo napipilitan. Ayun, madam. Pag una, ikada so kuan. Sabi ko, asan yung mapapangasawa mo? Tito Al, bakit parang wala akong sound? Ikaw makasugon. Hindi ko naririnig doon. Hindi talaga. Masyado akong demanding, feedback yun. Yeah. Hinaan mo. Direct, hinaan mo. Yeah. Okay lang. Okay. Kasi ganito, Tito Al, gusto ko sana po, pagpupunta ng opisina, wag lang yung isa. Yung dalawa. Yung dalawa. Kasi baga, para ka naman yan shotgun wedding, na mag-isa ka nagpalista, tapos baka hindi naman aware yung kasama mo na pinalista mo na magpapakasal kayo. Remember, di ba? Ang pagpapakasal ay parang isang kanin na isusubo pag mainit, pag napasok ka, iluluwa mo. Hindi po ganon. Kaya ito ay
commitment sa isa't isa. 'Di ba po? Kaya maganda sana kung makausap natin Ang dalawa. ang dalawa. Pero nilista ko pa din for the sake of love. Siyempre, 'di ba? Gusto naman sabi niya gusto niya. Sige, lista ko kayo, ipapatawag kayo ng simbahan. Kasi may 3 Sundays pala yan, Tito Al. Itatawag. Papatawag. Tapos hindi lang yun, yung parang iikot yan sa buong parish, sa mga barangay, ito ba si Al Mario? Dahing kaulangan Dahing kaulangan sa buhay, baka meron pa itong iba. Yun nga si Sally. Meron, Kaya may ganon. interesado pang iba. Wala ka. Ano na yan? Suicidal na yan. Anyway, Tito Al, may ganon. So, kailangan nating yung sa 3 Sundays. Kaya as much as possible po, yung mga nag-message, punta na lang po kayo sa opisina sa Monday. 1 p.m. Andun po ako. Kasi 10 a.m. may meeting po kami sa St. Raphael Parish Church. Aayusin namin yung mga detalye. Siyempre, ang venue, Tito Al, sa Celebration Plaza. Sa Embarcadero. Opo, mass wedding. Pero siyempre, papagandahin natin yun. Lalagyan natin ng mga bulaklak. Kung ano yung puso-puso, yung mga... Kasi Valentine's Day. Yeah, Valentine's Day, araw ng mga puso. So, tinarget po talaga ng Ako Bicol at ni Congressman Saldico na February. Tapos ang ninong, Ninong. siyempre, si Congressman Saldico and Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Siyempre, silang dalawa ang ang mga ninong. Kaya, Ninang. maghanap po kayo ng ninang nyo. Kayo na, sa inyo na po yon. Basta po, sigurado po na ang magiging ninong nyo, sina congressman. Kasi gusto po nilang dalawan, ang mga congressman natin na makatulong dun sa mga kababayan natin, Tito Al, na hindi sila, gustong magpakasal, pero walang igagastos sa kasal. Sagot na yan. Sasagutin na ng Ako Bicol Party. Suwanda, dahil naman sagot. At hindi ako makakapagsabi ngayon ha, Tito Al. Ngayon kasi bago pa lang. Baka malay mo, di ba po? Ay, naayos natin. Pag na-flat na, naayos na. Pero sigurado na po ito, February 27. End of... February 27. 27 ang kasalan? Opo, next month na. Para sa araw ng mga puso. Kasi Akala ko, February 14. hindi kakayanin kasi we have 3 Sundays. Anong petsa na ngayon, Tito Al? May mga requirements na. January 15. Ang maganda doon sa nagpunta doon kahapon, Tito Al, may seminar na sila. Tapos alam mo, isa pa, maganda dito, Tito Al, yung mga napakasal sa huwes, na gusto rin na makasal sa pari, yun, maganda yun kasi mabilis ang requirements nun. Kasi ang kailangan mo lang marriage contract, tapos yung baptismal ba yun na tinatawag nila? Saka may seminar pa yan. May seminar pa yan, kaya makakahabol po tayo sa 3 Sundays. May seminar po sila na, kasi di ba ang bilang kasi 17, 24. Kakayanin po, Tito Al. Kaya dapat, 27 pala. yung interesado, punta agad kayo sa Monday. Tapos hanggang 20 lang po ang deadline ko sa lista para maiayos na po natin. Para start on 24 ang counting. January 24, February 7, o 2. Tapos February 14. So, pasok tayo sa 3 Sundays. Tapos meron pa tayong allowance na isa pang Sunday na 21. So, pasok na pasok po tayo doon sa nire-require ng simbahan. Busy-busy naman ang Miss Sally. Oo nga, sobrang busy. Alam mo ba, Tito Al, dapat ma-travel kami sa, Claveria, Masbate, sa Tikaw Island. Hindi lang kami natuloy kasi, di ba, masama ang panahon. May gale warning, tapos may darating pang bagyo. Siyempre, inisip ng mga congressman natin, si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin, yung safety ng mga staff. Gustuhin man nilang maipaabot agad yung tulong ng Ako Bicol Party List. Siyempre, hindi naman pwedeng i-risk yung life ng ating mga staff, katulad namin. Diba, Tito Al? So, ipinagpaliban muna, baka itong week na to, pag maganda na po ang panahon, baka tumulak na po kami papuntang Tikaw Island. Tapos, o kung hindi,
mga end of January. Grabe, grabe. So, yun yung, ayun pala, baptismal and confirmation certificate newly issued for marriage purposes. Anyway, masasabutan nila yan pag magdumana lang sa Oo, ipapaliwanag ng mabuti. Tapos, syempre, tatanungin ko kung talagang desidido na ba talagang mag-asawa. Mahirap baga, mapilitan ka. Para lang for the sake of maging ninong yung mga congressman ng Ako Bicol, gusto mo nang magpakasal. Diba, Tito Al? pag-isipan marami. Pag-isipan yung mabuti bago kayo pumasok sa isang long time commitment kasi yan na yung habang buhay na po yan. Wala na yan balikan. Tabaka next year, mag-request Oo. ka mo annulment. Annulment, mahirap yun. Anyway, yan ang mga mga activities sa mga Bicol, Bardar? Yeah, opo. Napapa-English tuloy ako. Anyway, Tito Al, alam mo bang si Congressman Saldi ay nag-initiate para sa international cruise ship? Ay, oo. Na-discuss na ninyo ito ni Congressman Pido. Oo, paulit-ulit nang nagsasabi ka si Congressman Ni Kong Pido. Pero ito ang good news kasi inihintay na lang na ma-download yung 150 million. DPWH yan. Aha. Oo. Oo. 150 million. Yeah, yung initial lang yan, Tito Al. Diba? Yan ay hinihintay na lang. Yung contractor kasi, hinihingian na lang ng mga konting requirements na lang para ma-download na at ma-start na yung construction ng... Piga-akutan na yata bye-bye dyan sa may Parang may nahiling ako doon na... Kasi alam mo, Tito Al, ito ay i-build dito sa may along Legazpi City Boulevard, just doon sa newly constructed na Sawangan Park. So, dyan. Yun ay, siyempre lalagyan doon, kukonstrukan yun ng seaport, na kung saan, Tito Al, mga 300 meters long na tourism cruise ship ang pwedeng dumaong doon, Tito Al. International cruise ship terminal. Oh. Yun ay dyan sa So, nai-imagine mo, siguro yung mga taga-ibang lugar, International yan. Talagang... kung nakapasyal na po kayo papuntang Boulevard, madadaanan nyo po, may makikita kayo doon na park, tas may seaport doon. Papagawan po yun ng seaport terminal para dumaong doon ang international cruise ship. Yan po ay initiated ng Ako Bicol Party List ni na Congressman Saldico and Kong Pido Garvin. Karakula ako ng barko dyan. Kaya isang maganda yan kasi na yan, pumasa na po yan sa mga pinasa na po yan ng Tourism Infrastructure and Enterprises Zone Authority or yung CHESA. Yung parang yan sa DOT na yan ang nag-check kung yan ba ay pasado sa lahat ng yung lahat ng guidelines, requirements, yun, pasado na po yan. Kaya for implementation na lang po yan. Isang magandang good news talaga yan, Tito Al. Di ba na-discuss na yan ni Kong Pido na yan talaga ay So, barkada. ayan, nandyan si Congressman. Si Assistant Congressman. Wala ba? Bakit nandito itong dalawa? Halika nga kayong dalawa. Nagulat ako. Huwag mo nang Wag na. Sige, sino kaya itong tumatawag? Mamaya na. So, itong International Cruise Ship Terminal na ito. Kasi may pumasok. Akala ko, kukunin na ako. My God, natakot ako. Gwapo pa to yan. Gwapo naman. Pwede naman ako sumama na. Andito pa lang si Borlo, tsaka si... Huwag na. Wag na. Binabantayan niyo ba ako? Siyempre. Sinusundan ako. May order yan. May order. Thank you so much, Kong. Talagang inaano ni Kong Pido na saling niya, dapat safe. Dino-double check. Dino-double check. Andito yung mga bodyguard niya. Pinapabantayan ako. Parang yung pelikula. Ano ba yung pelikula noon ni yung singer baga, Tito Al, na may The Bodyguard? The Bodyguard. Sino nga yung doon? Yung Diana. Di ko man maintindihan si Paimani. Si Kevin, di ba? Kevin Cosme. Tama ba ako? Anyway. Si Angel. Andito. Balita yan. Mapingalo mo na kitang... Sige, magpapahinga muna tayo kasi nawala tayo sa concentration. Nandito yung mga bodyguards na mga gwapo. Okay. So, commercial muna tayo Commercial muna tayo. Kuya Manny, sa oras na alas 9:07 na sa Bareta. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Sa detalyas ng pangalas 9 Bareta, day kay puhan na magpanik ang publiko maski maglaog na sa nasyon o nakalaog na sa nasyon ang UK variant, COVID-19 variant. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nahalang kausa na ang transmissibility ng bagong variant pero dahil ini magdadala nin matinding helang. Importanteng sunodon sa nakan publiko ang minimum health standards dahil ini ang pinaka-epektibong paagi para maiwasan na maulakitan ka na sabi ng helang. Pero sinabi ni Vergere na ang paglakop kan COVID-19 variant pwedeng magresulta sa halangkaw na kaso na magresulta man nin halangkaw na posibilidad nin hospitalization. Yan ang pangalas 9 Bareta, haligi sa DZGB News Base, ini si Angel Mustaza, maray na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxbeat? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxbeat? Maxbeat. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa kulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higit pa ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo, may karamay kang di mang iiwan, matindihan man ang laban. Matapang ako, matapang tayo, may
Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baka ito, Okay. Sige. Balik kita digdi sa programa. Singit ko lang tabi. Ati Sally. So, barkada ta dyan sa San Roque, Legazpi. Gadan si Romel Ardales Antones Cipria. Romel Ardales Antones Cipria. Gadan ni sa San Roque kan Legazpi. An misa kan sa paglubong sa Miyerkules. January 20, alauna dyan sa Fatima. And ang lubong dyan sa Legazpi Catholic Cemetery, nakapatente yaon sa Ermita kan San Roque. Apo ng tama si Kaptoy na Barahas, ta classmate daw ini ni Kapitan Toy Barahas dyan sa Sagpon, Gibara, no? Opo, oo. Sagpon siya. Si classmate mo, Romel Ardales Antones Cipria, gada na po, yaon digdi sa Ermita kan San Roque. San Roque, Legazpi? Okay. San Roque, Legazpi, Legazpi, dito. Legazpi. May San Roque, Daraga po baga. Sige. Anyway, kanina bigla tayo nagulat sa mga bodyguards na mga gwapo. Naalala ko yung movie na The Bodyguard. Si Whitney Houston pala ang bida, tapos si Kevin Costner. Ayun. Feeling
ano tayo. Artista. Umalis na po yung aming mga gwapong bodyguard. Yung pala may bilin lang si Kong na ano, 'di ba? Anyway, balik tayo Tito Al sa mga projects ng Ako Bicol. Oo, ano mo partner, ining Ay, sandali lang. Tingnan mo, bigla na lang ako. Naalala ko kasi pala, Tito Al, balik muna tayo dun sa wedding. Oo, sige. Kasi di ba, agad-agad may nagme-message sa atin na mga interesado sa ibang lugar. May Camarines Sur nga. Opo, ganito, kasi since ang venue, Tito Al, Embarcadero baga. Legazpi. Ang priority po talaga, yung mga nandoon malapit lang na mga barangay. Para, ang iniisip din po ng mga congressman natin, si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin, yung, di ba, yung convenience din sa pag-travel. Kasi, di ba, naka-gown kayo. Kung gusto niyo mag-gown, wedding gown, or yung simple lang baga, kasi mass wedding po yun. Kung as much as possible, yung sa malalapit lang. Pag-iisipan po natin, pag-iisipan ng mga congressman natin, kung pwede tayong naman sa susunod, punta naman tayo sa ibang lugar. So, hintay-hintay lang. Pero mas maganda po talaga, Tito Al, kung meron na kayong mga pending na mga requirements, mas maganda po yon na may mga requirements na po kayo. Pagpapakasal na lang talaga, yung petsa na lang ng pagpapakasal talaga, ang kulang sa inyo. Better po na pumunta po kayo ng opisina sa Monday, 1 p.m. Para ano po tayo, mailista namin kayo, ma-priority natin kayo. Reminder lang po, kailangan nating sumunod doon sa IATF na mga guidelines, mga health protocols na dapat naka-face mask, naka-face shield, tapos yung 1 meter distance na na mga distansya, dapat masunod po yun. At saka yung capacity ng Embarcadero. Kasi nung normal pa, wala pang pandemya, nasa 1,000 ang kapasidad po ng Embarcadero. Since pandemic tayo ngayon at kailangan nating sumunod sa mga health protocols, 200 to 250 lang po ang allowed na pumasok po doon sa Celebration Plaza. So, ang mangyari po nito, yung napakadami kasi halos 100 na siguro, Tito Alang, interesado. Kung talagang interesado po kayo, pumunta na lang po kayo sa Ako Bicol office. Hintayin ko po kayo 1 o'clock. Okay. So, balik tayo dun sa mga projects po, yung International Cruise Ship International Terminal. Ano pa daw, sabi ni Kong Pido, yung world class na park dyan sa Boulevard. Opo, yung nakikita mo dyan, Tito Al, na yung mga tinatambakan, di ba? Sa may bukuhan, mga bukuhan. Opo, tama, sa bukuhan, kung papasyal ka dyan, nagja-jogging ka, makikita mo yan. Mga ilang araw na lang, ilang buwan na lang, makikita mo yan. World-class na park na po yan. Yan po ay initiated ng mga congressman natin, especially si Kong Saldico and Kong Pido Garbin. So, di ba, ang ganda na, kasi kahit, di ba, ano tayo ngayon, pandemic, Ate Sol, mamaya na po si Sol Paveresio. Nagla-live po kami ngayon. Mamaya na po tayo tumawag. I-decline ko po muna kayo, pasensya na. At saka pala nanonood si Mami Dear. Si Mami Dear. Si Mami Dear, ang station manager po ng home radio. Naga. Nanonood sila through Facebook. Ayun. Hello kay Daddy Dear. Thank you so much sa kahapon kasi trinit nila kami for lunch at pasalubong Tito Al ng sourdough bread. Alam mo yung Tito Al, pang diet siya. So, gumagawa si Daddy Dear ng bread na yun. Kaya yung mga gustong mag-order, pwede po kayong mag-PM sa amin. So, thank you so much for watching. So, yun nga, Tito Al, di ba? Magkakaroon tayo ng international cruise ship terminal. Plus, aside from that, di ba, habang nandun ka sa park, makikita mo doon na para ka na lang din nasa ibang bansa. Ibang bansa. Opo. That is why partner na, yung mga tinampo ba ganyan, mga tinampo pa sa siring sa South. Grabe na ang mga widening dyan. Kasi nakikita mo yan dito, Al, kasi mga dyan kabaga umuwi, dyan sa mga part na yung mga kasulok-sulukan dyan sa, anong tawag dyan? Northern, Southern? Southern barangay dyan sa Legazpi, na nalulusot-lusutan mo. Diretsong Daragay. Sinosurvey mo talaga yan, diba? Kasi naghahanap ka ng balita bilang reporter ng DCGB at nagpo-program po kayo. Kaya mismo, diba, kayo, talagang dapat pupuntahan nyo yan bago nyo yan ibabalita. Nakapunta nga ako sa inyo, di ba? Fiesta sa inyo bukas. Parang oo. Parang nagulat ka. Kasi bawal
bagada, bawal. Ay, bawal? Bawal pala. So, Chibuga. bawal. So, wala na kayong, hindi kayo ano, Oo. wala. So, pag mga ganyan, Ikaman ki handa. pero hindi, Pero pag nagbisita ka sa kuya, siyempre, alangan man na. ipatahan natin si Ma'am Donna ko. Di ba nakapunta na siya sa inyo? Si Ma'am Donna, si Kong Saldi, si Kong Pido. Lahat ng taga-ako, Bicol. Ma-issue na kita kaya. Oo nga. Si lang. Congressman Saldi ko ngayon, nakipista. So, mga lang, bawal pa. Pero kung binigla ka, wala naman paalisin mo, di ba? Siyempre naman. Pinuntahan ka, palayasin mo, wag ka dito. Kasi bawal na nga ATM. Bawal nga yan, sabi na. Bawal na nga ATM. Opo. Kung may dalaman silang pagkain, Tito Al, papapasukin mo. Siyempre naman. Pumunta si Kong Pido, may dalang lechon. Talaga naman. Alis na dyan, Kong! Alis dyan! Iwalat mo si lechon. Tapos umuwi ka na, Kong. Pero bako karaw, Ate Sally, ining pandemya ngayon. Opo. Ang tao na uyam na minsan. Ganun baga parang parang sinasakal na ang tao. Kasi Tito Al, observation, 'di ba? Hindi naman yung COVID-19 talaga yung makakapatay sa iyo. Yung anxiety, stress, kaiisip kasi 'di ba yung process, 'di ba? Ka, 'di ba yung ka sa swab. Tapos may mga initial ata 'yan. Nag-positive ka. Tapos may another na naman test sa'yo, maghihintay ka ng ilang araw, tapos, di ba, ika-quarantine ka, hintayin mo muna yung another swab na naman. Maggadang ka sa stress. Oo, kasi alam mo, si Ate LV naka-istorya, Tito Al. Si Ate LV. Ate LV. Kasi may nag-positive baga sa BRTTH. Grabe yan. So, dapat sila, sa swab. Sabi niya, Diyos ko, ano na nga to? Mag-isa lang daw siya sa kwarto. Ano daw ang gagawin niya? Kailangan niya daw ng kausap. So, halos lahat gusto niyang kausapin. Yung, kung ano-ano. Mabubuha ka talaga. Yun talaga. Tapos parang, ayaw, Tito Al, yung pagkain daw niya talagang totoo na hindi niya na talaga malasahan. Kasi siyempre, di ba, yung dibdib mo, yung heartbeat mo, hindi na rin siya normal kasi nag-iisip ka, what if talaga naman na positive, 'di ba? O tapos lumabas yung result negative. Nakapay ka talaga. Oo, tapos yung pagkain daw kasi para baga sila talagang may sakit na talagang yung ipapadaan lang doon sa ilalim baga ng pinto tapos kukunin mo na lang. Saka imagine, balikan to sa mga pistahan. So, sa tao baga, nasanay kan orogmahan, tarantahan, asintarabangan. Ngunyan. Pati sa mga bayli-bayli. Wala na. Bawal. Na-stress ang tao. Pero may din naman, may kagandahan din naman. Kaya lang may negative din naman. May negative. Unang-una, nagkakaroon ng mga negosyo ang tao. Naalala mo, Tito Al, nung nag-lockdown, naging mapamaraan ng mga tao, diba? Naging mga negosyante, yung online business. Tapos nagkaroon na ng mga barter. Tapos naging plantito at plantita. Diba? Nung panahon ng pandemic. Sa mga estudyante, nag-adan sa makahoy. Unaon mo Diba? Tapos online na. Ang daming nangyari sa buhay natin. Diba, Tito Al? Nakapay talaga ang tao. Pero, sabi nga ni Kap Luis, sabi, tama ka na, makatakot na magpa-inject, sabi ni Kap Luis. Sa totoo lang. Talaga. Pero kung halimbawa, di ba, yung isang, yung dalawa, di ba kasi, Tito Al, yung kumpanya na nakagawa na ng vaccine. Mga malalaking kumpanya baga po yun. Magpapa-injection ka po ba? Ano yan? Papa-injection ka? Opo, o magpapa-vaccine po kayo? Depende. Ang totoo, Ate Sally, dahil pa kung di ako makataram o makasabi na gusto ko dahil. Pero baga ako, may pagkatakot man. Pero, hindi man kitang maginibo kung obligarong kita magpa-injection. Pauna na muna natin si President. Mapaw dyan baga da siya. Dapat mauna siya. Kung maintindihan ko, yung totoo dyan, kaso saro, mainot da sa Presidente. Kunyan da ako yaman, mapaw dyan. Mapaw dyan naman siya. Kaya ako man lugod, ang isip ko man baga, personal ko man, ngayon gusto ko man magpainot o magpaw dyan. Ay, nako, Ate Sally. Nag-text si Manay Sol. Diba kilala mo po siya? Manay Sol Fabricio na Ginubatan Albay.
magtatawag da siya, joke lang da siya tungkol sa mga ikakasal. Ah. I-reserve mo na lang yung joke mo, next program. Saturday na lang. Kasi kailangan namin i-discuss yung mga projects ng Ako Bicol, especially itong mga, di ba, yung pagpo-progress, yung mga, ng mga infra. So, meaning, sabi nga Manay Sol, wag ka na tumawag. Ano to? Sasagutin ko ba, Tito Al? sige na, may 5 minutes from 5 minutes na lang kaya kami, pwede ba? Simbaga na. Sige daw. Oo. Sige. Isaksak mo. Isaksak mo. Isaksak mo. Manay Sol, live ka na po sa DCGB. Ano po yung gusto nyo ipaabot? O, anong nangyari? Ano nangyari kaya? Nawala? Gari baga nasa hotel na kita? Gaya ng background? Nawala? Baka sa next program na lang. Manay Sol. Next program na lang. Nawala si Manay Sol. Di ka man Anyway, sa susunod na lang, Manay. basta ang sasabi ta digdi Ate Sally na ang mga project na ini piginisiya talaga ni kanako Bicol. Yeah, opo. Opo, lalong-lalo na si Congressman Saldico and Congressman Pido. Grabe si Congressman Saldico baga ang projection niya, no? Opo, oo. Masyado siyang mag-isip. Advance mag-isip. Oo. Hindi nawawalan to ng pag-asa, Tito Al. Pagbigyan mo na kaya. Sige na. Kasi mahirap pag pinagbibigyan ng matatanda na. Bira ka. Nagita ka ni. Hello, Sunny! Pa! Kamusta pa? Kamusta? Majuk lang ako para magtawa. Sige, ano yan ang joke mo? Sige po. Paano yung mga ikakasal, diba? Bako naka-face shield, naka-face mask. Tama. Tapos magkakangkasan, paano sukis? Naka-face shield sinda. Sa kes. Paano ba yung kes, Tito Al? Kissing! Pagkatapos magkakangkasan, may kissing mga iyan. May kissing scene. Pag-imagine ko, Ate Sol, pwedeng igwaman, kaya lang, gano'n may parong-parong. Flying kiss na lang! Naka-face shield. Gano'n may parong-parong na yan pag nilalay na sa face mask, ano? Paano ba? Aarap ko na ang sagot, Manay Sol. Manay Sol. Makinig kang mabuti. Para maalis yung curiosity mo, magpakasal ka para maano mo. Para ma-feel mo ka. Halimbawa, kasal, naka-face shield, naka-face mask, magpakasal ka. Makis. Para makakiss. Hanap na ng kakasalin mo, Manay Sol. Sige, thank you po. Sige po, maraming salamat. Okay. Tindi talaga. Yung pala yung joke ni Ara, Manay Sol. Sa kuya nga ni Dakol man nag-miss call. Dahil kita makabuhi lugaring kan. Oo. Pagka tungkol pala sa ganyan, Tito Al, ang daming interesado. Interesado kaya. Oo. Kaya, sige. Pero hindi ko lang kung mas dakol ang interesado magpaanal. Sa bagay, hindi man siya nag 50%, 60% lang. Kasi sabi mo nga kanina baga, out of 10 people na sinurvey ko, gustong magpakasal, ang apat ang gustong Ulagan. Pwede bang ang project mo is annulment? Ako ngayon, gusto ko lang magpa-anal. Anyway. Si Lowens, may sabay ito na si Lowens Lugon? Si Lowens. Napakasal lamang ngayon? Si Angel. Si Angel. Kasal na Angel? Aday pa. Sumabay ka na. Sa pilitan ng pagpapakasal. Sumabay ka na, Madakitan Angel. kita ni Father Borromeo pa. Nagpipilit kita magpakasal. May panik kitang sa Opo, yan. Matik na yan. Anyway, thank you for yung mga nagwa-watch po sa Facebook, si Jason Maguson Fernando, si Bog Sevilla, si Aileen Alabat Kaligaw. Mga nanonood po sa Facebook, Tito Al. At saka yung kanina mga nag-message. Hindi na tayo magtagal kasi 9:30 na. Baka magdagitan na po kita ng masunod. So, magpapaalam na po ako. Paalam lang ako ngayon. Babalik na lang ako sa next Saturday. Makakasama ko na po ang Maha Salvador ng Bicol. Si Maha. Yeah. Abangan niyo po ang Maha Salvador ng Bicol, si Miss Remy Araneta Mendones sa Saturday para naman i-promote yung kanyang show. May show talaga. Basta, abangan na lang. Abangan niyo na lang yung show niya sa Saturday. Baka man siyumay. Siopaw, siomay, sumay.
yan. Anyway, thank you. Anyway, thank you so much sa pangalan po ng ating mga congressman, si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin Jr. Ito po ang inyong lingkod, Firefly Winter, Sally Constante Luces, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Pero pinaghandaan mo talaga itong extra mo. Ayos ka talaga. Anyway, ako po ang sendong amigo sa radyo sa pangalan ko Bicol, Alarmario. Thank you. Sinda, Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano, ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na magkaya surf kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may